Mga awit Kapitulo 108. Ang aking puso'y matatag, O Diyos, ako'y aawit, oo, ako'y aawit ng mga pagpuri, ng aking kaluwalhatian. Kayo'y gumising, Salterio at Alpa, ako may gigising na maaga. Ako'y magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bayan, at ako'y aawit ng mga pagpuri sa iyo sa gitna ng mga bansa. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay dakila sa itaas sa mga langit, at ang iyong katotohanan ay umaabot sa mga alapaap. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas sa mga langit, at ang iyong kaluwalhatian sa ibabaw ng buong lupa. Upang ang iyong minamahal ay maligtas, magligtas ka ng iyong kanan, at sagutin mo kami. Nagsalita ang Diyos sa kanyang kabanalan, ako'y magsasaya, aking hahatiin ang Sikhem, at susukitin ko ang libis ng Sukoth. Galaad ay akin, Manases ay akin, ang Ephraim naman ay sanggalang ng aking ulo, Judah ay aking setro. Moab ay aking hugasan, sa Edom ay ihahagis ko ang aking panyapak, sa Philistia ay hihiyo ako. Sinong magpapasok sa akin sa bayang nakukutaan? Sinong papatnubay sa akin hanggang sa Edom? Hindi ba ikaw, O Diyos, na nagtakuwil sa amin, at hindi lumalabas, O Diyos, na kasama ng aming mga hukbo? Gawaran mo kami ng tulong laban sa kaaway, sapagkat walang kabuluhan ang tulong ng tao. Sa tulong ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan, sapagkat siya ang yayapak sa aming mga kaaway. Mga awit Kapitulo 109. Huwag kang mapayapa, O Diyos na aking kapurihan. Sapagkat ang bibig ng masama at ang bibig ng magdaraya ay ibinuka nila laban sa akin, sila'y nangagsalita sa akin na may sinungaling na dila. Kanilang kinulong ako sa palibot ng mga salitang pagtatanim, at nagsilaban sa akin ng walang kadahilanan. Sa kabayaran ng aking paibig ay mga kaaway ko sila, ngunit ako'y tumatalaga sa dalangin. At iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, at pagtatanim sa paibig ko. Lagyan mo ng masamang tao siya, at tumayo nawa ang isang kaaway sa kanyang kanan. Pagka siya'y nahatulan, lumabas nawa siyang salarin, at maging kasalanan nawa ang kanyang dalangin. Maging kaunti nawa ang kanyang mga kaarawan, at kunin nawa ng iba ang kanyang katungkulan. Maulila nawa ang kanyang mga anak, at mabaw ang kanyang asawa. Magsilaboy nawa ang kanyang mga anak, at mangagpalimos, at hanapin nila ang kanilang pagkain sa kanilang mga dakong guho. Kunin nawa ng manglulupig ang lahat niyang tinatangkilik, at samsamin ng mga taga-ibang lupa ang kanyang mga gawa. Mawalan nawa ng maawa sa kanya, at mawalan din ng maawa sa kanyang mga anak na ulila. Mahiwalay nawa ang kanyang kaapu-apuhan, sa lahing darating ay mapawi ang kanyang pangalan. Maalaala nawa ng Panginoon ang kasamaan ng kanyang mga magulang, at huwag mapawi ang kasalanan ng kanyang ina. Manggalagay nawa silang lagi sa harap ng Panginoon, upang ihiwalay niya ang alaala sa kanila sa lupa. Sapagkat hindi niya naalaalang magpakita ng kawan, kundi hinabol ang dukha at mapagkailangan, at ang may bagbag na puso, upang patayin. Oo, kanyang inibig ang sumpa, at dumating sa kanya, at hindi siya nalulugod sa pagpapala, at malayo sa kanya. Nagsusuot naman siya ng sumpa na parang kanyang damit, at nasok sa kanyang mga loob na bahagi na parang tubig, at parang langis sa kanyang mga buto. Sa kanya'y maging gaya nawa ng balabal na ibinabalabal, at gaya ng bigkis na ibinibigkis na lagi. Ito ang kagantihan sa aking mga kaaway na mula sa Panginoon, at sa kanilang nangagsasalita ng kasamaan laban sa aking kaluluwa. Ngunit gumawa kang kasama ko, O Diyos na Panginoon, alang-alang sa iyong pangalan, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mabuti, iligtas mo ako. Sapagkat ako'y dukha at mapagkailangan, at ang aking puso ay nasaktan sa loob ko. Ako'y yumayaong gaya ng lilam pagka kumikiling, ako'y itinataas at ibinababa ng hangin na parang balang. Ang aking mga tuhod ay mahina sa pag-aayuno, at ang aking laman ay nagkukulang ng katabaan. Ako na may naging kadastan sa kanila, pagka kanilang nakikita ako, kanilang pinagagalaw-galaw ang kanilang ulo. Tulungan mo ako, O Panginoon kong Diyos,
o iligtas mo ako ayon sa iyong kagandahang loob. Upang kanilang maalaman na ito'y iyong kamay, na ikaw, Panginoon, ang may gawa. Sumumpa sila, ngunit magpapala ka, pagka sila'y nagsibangan, sila'y mga papahiya, ngunit ang iyong lingkod ay magagalit. Manamit ng kasiraang puri ang mga kaaway ko, at matakpan sila ng kanilang sariling kahihiyan na parang balabal. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon, oo, aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan. Sapagkat siya'y tatayo sa kanan ng mapagkailangan, upang iligtas sa kanilang nagsisihatol ng kanyang kaluluwa. Mga awit Kapitulo 110. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan, hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway. Pararatingin ng Panginoon ang setro ng iyong kalakasan mula sa Sayon, magpuno ka sa gitna ng iyong mga kaaway. Ang bayan mo'y naghahandog na kusa sa kaarawan ng iyong kapangyarihan, sa kagandahan ng kabanalan, mula sa bukang liwayway ng umaga, ikaw ay may hamog ng iyong kabinataan. Sumumpa ang Panginoon, at hindi magsisisi, ikaw ay saserdote magpakailanman ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Ang Panginoon sa iyong kanan ay hahampas sa mga hari sa kaarawan ng kanyang puot. Siya'y hahatol sa gitna ng mga bansa, kanyang pupunuin ng mga bangkay ang mga puok, siya'y manghahampas ng ulo sa maraming lupain. Siya'y iinom sa batis sa daan, kaya't siya'y magtataas ng ulo. Mga awit Kapitulo 111. Purihin ninyo ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid, at sa kapisanan. Ang mga gawa ng Panginoon ay dakila, siya Saturday ng lahat na nagtatamo ng kaligayahan dyan. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katwiran ay nananatiling magpakailanman. Kanyang ginawa ang kanyang mga kababalaghang gawa upang alalahanin, ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Siya'y nagbigay ng pagkain sa nangatatakot sa kanya, kanyang aalalahaning lagi ang kanyang tipan. Kanyang ipinakilala sa kanyang bayan ang kapangyarihan ng kanyang mga gawa, sa pagbibigay niya sa kanila ng mana ng mga bansa. Ang mga gawa ng kanyang mga kamay ay katotohanan at kahatulan, lahat niyang mga tuntunin ay tunay. Nangatatag magpakailan-kailanman, mga yari sa katotohanan at katwiran. Siya'y nagsugo ng katubusan sa kanyang bayan, kanyang iniutos ang kanyang tipan magpakailanman, banal at kagalang-galang ang kanyang pangalan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, may mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay nananatiling magpakailanman. Mga awit Kapitulo 112. Purihin ninyo ang Panginoon. Mapalad ang tao na natatakot sa Panginoon, na naliligayang mainam sa kanyang mga utos. Ang kanyang binhi ay magiging makapangyarihan sa lupa, ang lahi ng matuwid ay magiging mapalad. Kaganhawahan at kayamanan ay nasa kanyang bahay, at ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Sa matuwid ay bumabangon ang liwanag sa kadiliman, siya'y mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, at matuwid. Ang ikabubuti ng taong mapagbiyaya at nagpapahiram, kanyang aalalayan ang kanyang usap sa kahatulan. Sapagkat siya'y hindi makikilos magpakailanman, ang matuwid ay maaalaalang walang hanggan. Siya'y hindi matatakot sa mga masamang balita, ang kanyang puso ay matatag, na tumitiwala sa Panginoon. Ang kanyang puso ay natatag, siya'y hindi matatakot, hanggang sa kanyang makita ang nasa niya sa kanyang mga kaaway, kanyang panyanabog, kanyang ibinigay sa mapagkailangan, ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman, ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan, makikita ng masama, at mamamanglaw, siya'y magngangalit ng kanyang mga ngipin, at matutunaw, ang nasa ng masama ay mapaparam.